Pinalalakas ng local government unit ng Bautista ang suporta sa mga academic achievers ng bayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng cash incentive bilang pagkilala sa kanilang sipag, talino at dedikasyon sa pag-aaral. Ayon sa lokal na pamahalaan, saklaw ng programa ang mga graduate na nagtapos na may Latin honors at mga top board passers ngayong 2025 na layong bigyang inspirasyon ng mga kabataang patuloy na nagsusumikap sa larangan ng akademya. Upang maging kwalipikado sa insentibo, kinakailangan magsumite ng kumpletong requirements sa mga benepisyaryo sa MSWD office ng bayan. Itinagda ang huling araw ng pagsusumite ng mga dokumento sa Webes, December 18, bukas po yan hanggang alas 12 ng tanghali. Hinikayat naman ng lokal na pamahalaan ang mga karapat-dapat na achievers na samantalahin ang programang ito bilang bahagi ng patuloy na pagpapalakas sa edukasyon sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.